So what's up mga katrops, ito na nagbabalik na ulit tayo. So ako pala si Anthony. Ako pala si Anthony Argutaba. So topic natin for gagawin natin for today is tuturuan ko kayo kung paano i-convert yung video sound effects through your video log. So kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga video ko. Gusto mo yun? Lloyd ka din. So ito na nga, yun na nga. Kung gusto mo matuto na kung paano ilagay yung video sound effects sa vlogs mo, kasi may mga, sa panahon ngayon, maraming nag-YouTube na, maraming gusto na mag-YouTube. So yung sa mga bagong YouTuber natin ngayon, please, magstay lang kayo dito. Kasi tuturuan ko kayo kung paano i-download yung mga sound effects para sa pag-edit nyo, para i-ano sa file, para gumanda yung editing, yung ano nyo, yung vlog nyo. So, ano pa hinihintay nyo? Ganda na natin. So, yung una nyong gagawin is punta muna kayo sa YouTube. Yan, sa YouTube. Tapos, pipili kayo kung anong gusto nyong video sound effects. So, yan. Pipili tayo na wow sound effects. Yan. Pili muna tayo sa YouTube. And scroll muna natin. So, yan. Ayun, may nakita na tayo. In video sound effects is yung wow, yung common sa video effects natin. Yan. Yan yung kukunin natin. Tapos, i-copy link natin. Pag-copy link, yan. Punta tayo sa Chrome or Google. Yan. Punta tayo sa Chrome. Tapos, pag nasa Chrome, i-search natin MP3. Ayan, nakalagay na MP3 Converter APK. Tapos, click mo yung YouTube to MP3 Converter. Tapos, yung kinapilink mo sa YouTube, ipipaste mo doon. Ipipaste mo dyan. So, yan, pinaste ko na. Tapos kapag video, MP4. Tapos, kapag music, MP3. Yan, MP4 tayo kasi video yung inano natin. Yan. So, wait lang natin kasi mabagal. Tapos, i-download. Yan. Download natin. Tapos, yan, wait lang natin. Yan, okay na siya. Na-download na siya. Ayan, makita nyo. Yan, na-download na siya sa ating MP3 converter. So, let's check to our videos. Makita nyo sa videos. Sorry, pasensya naman sa mga videos. Ayan. Yan, na-transfer na siya dun sa video natin. Tapos, back tayo. Punta tayo sa home. Tapos punta tayo sa KineMaster, which is dun sa pinag-e-edit na natin. Yan. Always 16.9 yung size. Yan. So, yun na. May natutunan pa kayo? So yun na, kung may natutunan kayo, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga video ko ulit. Gigil ako sa inyo, yung mata ko. So yun na nga. Kung gusto ulit na matuto para sa mga bagong YouTuber ngayon, sa mga baby YouTuber natin, katulad ko, mas-subscribe lang kayo kasi marami pa akong tuturo sa inyo para sa magandang video effects natin, para sa magandang vlog natin. So, I hope na may natutunan kayo ulit. And ako pala si Anthony Argutaba. Please subscribe my YouTube channel again and again and again. So, by the way, salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo ulit. Bye-bye!